Alam niyo naman siguro na ang buhok natin ang pinaka-crowning glory natin. Yung iba, ang dami-dami nalang ginagawa para lang mapanatiling healthy ang buhok nila. Syempre ako din, kaya naman nag-order din ako ng hair treatment. Kapag nga mami ka ay hindi ka nga basta-bastang makalabas ng bahay para nga magpa-hair treatment. Mabuti na nga lang may mga product na ganito at pwedeng-pwede natin gawin dito sa loob ng bahay. At syempre, kahit nandyan si baby ay okay lang dahil nga safe na safe. So, ito nga yung ginagamit kong hair treatment ng PSPH Beauty, or mas kilala siya sa white label na product. Meron nga sila nitong shampoo. Syempre, pagkatapos ng shampoo, meron din naman silang hair mask. At pag natuyo na, pwedeng-pwede na natin gamitin yung kanilang hair tonic, or mas kilala sa hair grower, ganon. Actually, itong hair mask na talaga ang ginagamit ko before. Kaso nga lang, etong at paubos na rin, kaya naman nag-order na rin ako. Mabuti nga't meron na nga sila nitong trio. Mas makatipid